Eh di siyempre madadagdagan yung ano, yung kita ng mga trabahador. Saka mabibili yung mga may dadagdag sa mabili ng pambahay. Madagdagan ang sahod namin kanya. Okay. Okay na okay. Bakit po sa tingin mo, sir? Aba, kailangan natin dagdag talaga eh. Di ba? Hindi na yung kailangan natin dagdag talaga. Yun lang yun. Pero ang buhay ngayon, kailangan talagang dagdag. Dapat lang na taasan, mahalin ang bilihin ngayon. Maganda kung gano'n para makatulong sa mga empleyado naman na matagal ng lalo na sa mga regular na empleyado para may pangdagdag sa expenses nila araw-araw. Dati rin po ba kayo nag-work? Opo. Isa akong merchandiser din dati.